guys. Time check is 4:30 p.m. Ayan, nandito po ako. Muli si inyong Madam Tindera, ang tindera na barangay. Ayan. So, pakiclick lang po subscribe para masabay niyo po ako sa aking next video. At ngayon po mag-unboxing po tayo ng in-order po namin sa Lazada. Ito po ay dagdag din po sa aming business. Ayan, sa aming small tindahan. Ayan guys. So, tara po, samahan niyo po akong mag-unboxing ng binili po namin ni Mother sa Lazada. Ito po yung aming binili sa Lazada. Ito po ay gagamitin namin pang extra income. Ayan po, binubuksan po namin ito guys. Para ipakita sa inyo ang laman itong binili namin sa Lazada na pang extra income namin. Ayan. So, ilalagay po namin ito sa aming tindahan. Ayan. Ayan guys. Halaga po nito ay 3,600. Po ay in-order namin ni Mother sa Lazada. Ayan guys. Nakita po namin sa inyo kung ano po ang in-order namin guys sa Lazada. Kadikit. Tanggalin. Ito guys. Tanggalin. Guys. Guys. Ayan po. Ayan natin ang po ang laman nito na aming binili sa Lazada. Hulaan nyo! Ayan! Ano po ba ito? Ito po ba ay chocolate? No, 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 no! Ang laki ng chocolate. Kung ito po ay chocolate. Ito po ba ay TV? No, no, no! Ano po kaya ito? Hulaan natin. Ayan, ito po ay pang dagdag extra income. Ayan guys. Ayan guys. Unbox na natin. Ayan po ang aming in-order sa Lazada. Ayan po. Ayan guys. Ayan. So, ayan po, may mahirap pong tanggalin ang mga hirap pong tanggalin ang laman. Mga nakabalot, balot na balot po talaga siya. Ayan,
galing po ng Lazada. 3,600. Ayan po ang aming munting, ayan po, burger stove. Ayan, burger stove po ba yung tawag dito? Burger stand. Ayan, burger stand. Ayan. Ayan guys. Ayan po guys. Ayan guys. Ayan po ang aming gagawin na dagdag sa aming negosyo. Ayan. Sa loob po yan lalagay namin sa loob ng tindahan. Tindahan ni Madam Tindera. Ang tindera ng barangay. Ayan guys. Ayan po ang nalaman ng binili namin sa Lazada. Aming in-order. Ayan po. Ito po ay aming ilalagdag na sa aming negosyo. Ayan guys. Ayan. Ayan po guys. Ayan po ang mga, ayan po guys. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. A few moments later. Ito po guys, ang laman ng unboxing namin sa Lazada na worth of 3,600 pesos. Ayan guys, kumpleto na po ito. Ayan po, meron po kami dito na, ayan, kung gusto nyo pong magluto ng fries, pwede po dito. Ayan, fishball, kikiam, siomay, ayan, dito na lang po natin isama lahat. Ayan guys, so kaya maganda po itong talagang negosyo. Ayan, kung mag-iisip po kayo ng pandagdag ng extra income sa inyong munting tindahan, kagaya po namin, meron po kaming small tindahan. Ayan po guys, so dito, ilagay nyo dito ang french fries, fishball, ayan po, kikiam, cheese stick, ayan, at marami pang iba. Ayan po guys, may tama po ito guys. Ayan, ayan guys. Pag tumitilansik, whoop! Pag tumitilansik, takpan guys. Ayan, whoop! Ayun guys. Ito po ang takip. Buksan po natin guys. Whoop! Ayan, pag tumitilansik, takpan. Ayan guys. Pag kukunin, buksan. Ayan guys. Ayan. So, ito naman po ayan, sa burger. Ayan, kung gusto nyo sisig, pwede din po kayo maglagay dyan. Kung gusto nyo ng sisig. Ito po ang tongs. Pangkuha ng burger. Ayan, pang-iwa ng pang-slice ng tinapay. At ito naman po ay sa egg. Ayan, ayan guys. Pwede pang dagdag sa inyong tindahan. Ayan po guys. Ayan. Click lang po ang subscribe at ang notification bell sa ibaba para masubaybayan niyo po ako sa aking mga bagong video.